Good morning guys. Aalis lang ng mga anak ko kaya magpapakain muna tayo ng baboy. Taray ko. Good morning piggies. Paliliguan muna natin sila. Ayan, madumi pa. May mga alalay pala ako guys. Tingnan niya. Tingnan niya. Mga alalay ko yung kuha muna tayo ng tubig.
Baba na. Busog ka naman nga ni, oh. Baba na, baba. Oink, oink. Basog ka na, oink, oink. Oink, oink. Basog ka na, oink, oink. Basog na ikayak. Dahil ka naghinungay. Nagsiselos man. Nagselos man. Oh, ano? Hi, Pitoy. Pitoy. Pitoy, Pitoy, koy. Pitoy, Pitoy. Musa, Pitoy. Uli na kita, Pitoy. Ano po, uwi na tayo. Tapos na tayo magpakain ng baboy. Maglinis na tayo at maglaba.